Wala pa ba niya? Yes. Walang makisamang hangin. So, to the left. Ito na, fog ka kasi ng fog eh. Ayan na yung fog. Na yung fog, no? Ako na tayo. Grabe, asan tayo? Ang sabi ko pa kanina, gusto ko noon umalis eh. Oh, bakit? Para settled na tayo. Paakyat na kasi doon eh. Alam mo, paakyat ka eh. Ganda pa naman ng gown. Paakyat tayo dati. Gusto ko nga may sinusundan ako eh. Oo, mas maganda yun. Ganyan? Ayan. Oo, hazard. Ayan, mabuti dapat nag-hazard talaga. Surprise yan ah. Mabilis na yun. Eh, kahit na eh, kung hindi siya nag-hazard. Talagang Eh, naka bright light na ako, tapos naka fog light pa ako. 20 lang ang ano natin. Tapos naka-hazard pa ako. Itong kumanan, kasi yung kanan, construction. Oo, dapat To the left. Wait, pagkakasodaan mo. Yung kasalugan. Nanginginig yung pet ko. So intense. dito may kasalubong ako kanina. Oh. Ayun o, meron naka-ano. Tafag, oh. May naka-hazard. Oo, naka-hazard. Di rin niya siguro na makita. Pababa Ito pa ng naman video, yun. puting-puti. At bakit ako kayo? Sundan ko. Malinaw ba yung kulay, yung dilaw? Okay naman yan. Yan lang ang sundan ko, pare. Yan lang sundan ko. Marami naman pumapasok. Ah, sige. Dahan-dahan lang. Thank you, sir. Dahan-dahan lang, huwag kayong nervisin. Kasi basta kita yung ano. Eh, ito talaga mas mabagal ka, Dad. Kasi wala din kami makita eh. Alam ko pababa to eh. Sundan ko lang yung ano. Yung linya, oo. Pero, Pakababa lang tayo, no? Pakurbada na. Alam mo, ang na-aksidente lang, yung mabilis ang andar. Itong bagal-bagal. Tapos, hindi, bago yung gulong natin, hindi sleeper eh. May bigat kung luma yung gulong natin. Ito po, guhit. Alalayan nyo na lang ako. Dati wala ka na sa guhit. Oh, ganun lang. Ayan o, nasa baba na tayo.